Good morning mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Agoncillo, bayan ng Agoncillo sa Balalawigan pa rin ng Batangas, isa sa mga bayan na talagang malapit sa mismong Bulkang Taal. Ipakikita natin sa inyo yung sitwasyon talaga rito sa lugar. Kung nakakita na kayo ng snow, yun nga lang, mas kakaibang sitwasyon, ganyan kakapal yung deposito na ng ashfall dito sa bayan. Yan o. Kung di ako nagkakamali, maaaring mali ang kwan ko, pero about mga kwanto, mga isang pie, hanggang 2 pie, nito, hindi naman, siguro, mga 1 to 2 inch, sorry, yung kapal niyan, talagang makapal. At tuwing may daraang sasakyan, ay talagang literal na maliligo ka sa alikabok dito sa lugar. Ganyan ang sitwasyon. Kanina bumagtas kami from Manila going dito. Hindi ko na alam, nakatulugan ko na yung haba ng biyahe dahil talagang slow moving doon sa mga main roads dito sa probinsya, dahil lalo na itong portion na ito na malapit nga mismo sa Bulkang Taal, dahil ang problema, makapal na ganyan yung deposito ng ashfall sa mga karsada, kaya hindi makatakbo ng mabilis yung mga sasakyan. Yung mga nakikita nyo, yung mga kababayan natin yan, ay usually mga lilikas na. Kasi halos literally ghost town na itong ilang mga lugar dito. Yan, mga establishmento sarado. Lumian, kilala ang Batangas sa Lumi, sarado. Ito, bahay, sarado. Bahay, sarado. At yan, lumilindol, ang lakas. Yan ang nararamdaman dito. So bukod doon sa makapal na deposito ng abo, every once in a while talagang lumilindol at ang lakas. Kaya yung mga kababayan natin ay nagkukusa ng lumikas. Sa huling impormasyon na natanggap natin, magkakaroon ng update itong probinsya ngayong around alas 8, pero sa huli ay nasa 5,000 na yung nakalikas nating mga kababayan. Usually mga nasa evacuation center yan o nakikitira doon sa kanilang mga kamag-anak dito sa probinsya. At maaari yung madagdagan sa update din ng PDRRMO, ay most likely daw ay baka abutin ng mga 200,000 individuals yung maaaring maapektuhan nitong pag-aalboroto nitong Bulkang Taal. So ganyan yung kalbaryo ng ating mga kababayan. Yung iba talaga wala naman ng mask o may tuwalya lang at ganyan, no? So imagine yung usok na yan, yung alikabok na yan, na delikado rin sa ating kalusugan. So kaya nga minamarapat, pamilya, jeep, yung nakikita nating mga lumilikas na kababayan. And then yung driving condition dyan ay talagang pahirap dahil napakakapal niyan. Kung di ako nagkakamali, mga 1 to 2 inches yung kapal ng alikabok o nung deposito ng ashfall. Yan, lumilindol na naman, kung makita nyo yung mayinig doon, lumilindol. Yan yung mga pagyanig na generate nitong pag-aalboroto pa rin ng Bulkang Taal. Kanina binaybay natin mula Cuenca, mula Lipa, Cuenca, Taal, Lemery, hanggang makarating kami rito sa Agoncillo. Halos ganito yung itsura. Makapal yung mga deposito ng ashfall. Lipa medyo minimal, pero as you go along dito na Cuenca onwards, Lemery, Taal, ganito po ang itsura. Wala pong makakainan dito sa lugar. Sarado ang komersyo dahil nga sa epektong dulot pa rin nung pag-alboroto ng Bulkang Taal. Sa ngayon kita ninyo tayo naka safety goggles na, naka face mask pa, kasi nga iba yung amoy. Kung mailalarawan ko lang sa inyo, talagang amoy asupre, literal, talagang amoy sulfur dito sa lugar. Kaya kung medyo may respiratory condition ka, ay mahirap yun, lumindol. Talagang gano'n na lang yung sitwasyon. Kaya hindi natin makuha yung ating mga kababayan dito, nagkukusa na talagang lumikas. And then
By the way, dumaan tayo dito sa police headquarters dito sa may Agoncillo. Kung nakita natin yung ilang mga post na may na-aksidente raw na allegedly isang jeep at mga 21 yung sakay at namatay. Wala pang kumpirmasyon yan hanggang ngayon sa mga pulis dito sa Agoncillo. Lalo na kinausap naman daw nila yung barangay kung saan supposedly nangyari yung aksidente, ay wala namang nire-report sa kanilang ganon. Pero just the same, yan ay bine-verify pa rin nila. So I guess, pasok muna tayo sa sakyan. Medyo mabigat sa dibdib din. Talaga, ano, at kung kakumustahin yung sitwasyon ng ating mga kababayan, so far, wala pa namang casualty na itatala. Pero, with such condition, safe to say, talagang hindi okay yung mga kababayan natin dito sa Agoncillo, sa Batangas at ilang part pa rin itong probinsya ng Batangas dahil pa rin sa pag-alboroto ng Bulkang Taal.